Hey guys! Welcome back to my channel. So for this video, i-share ko sa inyo yung apat na pangbato namin kainan dito sa Luzon. So if you guys are interested, just keep on watching. Affordable. Doon sa Dabang, hindi man sobra siyang mahal, pero kung i-compare mo lang sa ibang kainan. So, for example, yung carbonara, ano siya, 90 ba o 99? And ganyan lang naman siya, as you can see sa video. Ganyan lang siya kadami, and meron dalawang bread, garlic bread at tayo. toasted bread. And sa iba kasi pino-offer nila pa din 45 pesos, meron din 50, 60, ganun lang. Pero doon sa The Bang, dahil nga charity, binibigyan nila ng 5% to 15%, not sure kung ilang, kung gano'ng kadami yung percentage na binibigay nila sa charity. And yun nga, nakita yung sa ceiling, may mga bata. So feeling ko, doon nila binibigay sa mga bata. Doon na pupunta yung proceeds. And kung nakita nyo dun sa video, may division siya. So feeling ko, yung isang side dun ay para sa event. So pwede siyang i-book or i-reserve para dun kayo mag-birthday or reunion or something. So yan. Dun naman sa The Bang Cafe, nasasabi ko na maraming masarap. So yan, maraming pagpipilian sa The Bang. Compared dun sa Pares Mami House. Marami rin naman pagpipilian, pero hindi ko pa kasi natatry kasi malayo siya dito sa amin sa Cainta. So, kung pupunta kami doon, lagi ko talaga yung order ay Beef Pares. So, parang wala na akong time mag-try ng iba since nandun naman kami. Compared sa Taytay, na malapit lang naman siya. So, tinatry ko yung iba't ibang The Bang Cafe at ang specialty The Bang Restaurant, and ang specialty nila dito ay lutuing Taytay. I'm going to show you. Ayan, lutuing Taytay. So ang usually kong in-order dito ay carbonara kasi yun yung masarap sa kanila, carbonara or chicken tenders or ay honey glazed chicken. Yun yung in-order ko, carbonara, honey glazed chicken or chicken tenders. So yun yung masasarap dito. So meron silang mga kakaibang pagkain katulad ng lauya, bininyabasan, tsaka crispy crispy talibu. And meron din silang tapatan lang sila ng mga bulalohan doon sa Tagaytay, yung diners, yung bulalo point, ayan. Pero Merben's kasi yung pinaka-affordable, so yun yung gusto ko i-suggest sa inyo. So diners, masarap din. So sa Merben's, ang in-order namin doon ay bulalo, pansit canton, at sisig. Yun yung in-order namin last time. Yun yung pinilm ko. Pero, ang in-order talaga na-order namin doon yung crispy pata, kare-kare, chop suey. Nakalimutan ko na kasi medyo matagal na yun. Lagi kami dun bumabalik. Pero yun na fail ko is ang in-order namin ay pansit canton na sisig at bulalo. So yung sisig, medyo nasunog siya. So hindi ko siya bet. Masarap din daw. Pero hindi ko, ewan ko, feeling ko hindi masarap for me. Sa kanila, sabi nila pwede na yung mga kasama ko. And yung pansit canton, No, hindi talaga. Kasi ang lamig na niya nung sinerve. Tapos feeling namin yung mga gulay at yung timpla niya is parang galing sa ibang ano nila, ino-offer. Ibang putahe or something. Kasi parang hindi siya lasang pansit canton. Ewan ko. First time kasi namin order nung. So, hindi ko siya ma-recommend sa inyo. Pero yung bulalo, of course, solid yun. Yung bulalo, anli-sabaw siya. So, worth it. Worth it yung pera mo. Anli-sabaw. Kasi sabaw palang ulam niya. So, malambot din yung beef niya. Kaya siya masarap. And yun, pwesto naman nila. Meron silang second floor. Yes, may sa first floor, may mga kubo-kubo. And, may mga bilihan ng pasalubong. Second floor naman, medyo malamig. Pero, nung time na yun, wala na kasi kami maupuan. So, doon na lang. Sinaserve at bulalo ata yun. At sobrang malasa niya. Yung pansit canton naman guys, maalat siya. So, gustong-gusto ko yung mga ganung pagkain yung malalasa. Ayoko na medyo matabang. Gusto ko yung yun, yung maalat talaga. So, yun, pansit con lechon. Yung pansit nila, of course, may lechon. Con lechon. May lechon na 2 to 3 pieces. And yun, I think 60 pesos or 70. Worth it na din for me. And yung sisig naman, ayun, nasa sizzling plate siya, sinaserve. And, ayun naman, pork sisig. Meron silang chicken sisig, pero sisig. Pero hindi pa namin na-try yung pork sisig yun. Para sa mga kasama ko, lagi kumain doon. Masarap sa kanila, pero for me, hindi kasi ganun yung bet kong timpla ng sisig ang gusto. Kasi merong mayo, medyo manamis-mamis siya, ganun. Gusto ko, and meron chicharon. Yun kasi nasa sizzling plate. So, parang malambot siya. Pero, ayun, feeling ko naman masarap. So, try nyo rin, guys. Kasi, iba-iba naman tayo ng panlasa, diba? Ayun. Tapos, open area siya. Hindi open. May bubong naman, guys. Pero, hindi siya closed. Hindi siya naka-aircon. So, ayan. Kasi nga, feeling ko, dahil nga, may mga sizzling sila na sinaserve. So, hindi yun pwede yung aircon. And ayun guys, medyo mangangamoy kayo doon. Yung buhok nyo and yung damit nyo. So yun, para sa mga hindi makaarte, pwede kayo kumain doon. Pero sa mga medyo maselan naman yun, take out nyo na lang. Pero walang anli, magtumaas and anli sabaw. Kasi yun talaga yung pinag- Watching this video, and I hope matry nyo lahat ng recommend ko sa inyo, and I hope you share it to me guys through tagging me on your post. So thank you so much, and I'll see you on our next video. Bye!